Ayan kayo. Ito yung garahe. Ayan. Babakal na sa taas. Ayan yung tindahan ng nanay. Tindahan ng nanay. Tindahan na. Ito yung tindahan ng nanay. Tindahan nanay. Mafloringan nga ng ani, no makwagya, madaguma na mag-video si Adyong. So, ito kung naman na taon, madaguma na video iwin kwa. Tindahan niya. Iwin kigwa nga we, baka may pwede nga i-flooring, baka pasing na sa